Grade 1 Mother Tongue, pagbigkas ng mga pamilyar na tugma at awitin. Quarter 1, Week 4, Lesson 12. Alamin, inaasahan ang mga sumusunod. Makalalahok sa pangkatang pag-awit at pagbigkas ng mga pamilyar na tugma at awitin. Subukin, basahin ang maikling tula. Sabihin ang mga pares ng salitang magkasintunog. Alaga kong manok, nagbibigay ng itlog. Kaya ako'y mabilog at saka malusog. Ang tahol ng aso sa may bakuran ninyo, ang batang magulo ay hindi matututo. Ang ngiyaw ng pusa sa may kusina, magulang ay natutuwa sa mabait na bata. Balikan, isulat sa patlang ang salita na kahulugan ng bawat larawan. Basahin ang tula at sagutin ang mga tanong. Si Mako, mahal ni Mara si Mako, inahing manok na may anak na 8. Tumutuka, umiinom, taas-baba ang ulo. Abo at itim ang kanyang balahibo. Manok, aso at pusa ang alaga ni Mara. Araw-araw siyang masaya. Alagang hayop ay mahal na mahal niya, kaya ako naman ay tumutulong sa kanya. Itlog na masustansya ang dulot ni Mako. Bantay sa gabi at araw naman ang aming aso. Sa ngiyaw ng pusa, tiyak na ang daga ay tatakbo. Sa lahat ng alaga, mapagmahal si Mako. Mga tanong. Sino ang mapagmahal sa kanyang alagang hayop? Anong uri ng hayop si Mako? Ano-ano ang alaga ni Mara? Ano ang dulot ni Mako? Kanino takot ang daga? Suriin. Awitin natin ang isang pamilyar na awiting pambata. Bahay Kubo. Bahay Kubo, kahit munti ang halaman doon ay sari-sari, singkamas at talong, sigarinyas at mani, sitaw, bataw, patani, kundol, patola, upot, kalabasa, at saka meron pang labanos, mustasa, sibuyas, kamatis, bawang at luya. Sa paligid-ligid ay puno ng linga. Pagyamanin. Awitin natin ang isang pamilyar na awiting pambata. Sagutin ang mga tanong. Ako ay may lobo. Ako ay may lobo, lumipad sa langit, di ko na nakita, pumutok na pala. Sayang ang pera ko, minili ng lobo, sa pagkain sana, nabusog pa ako. Tuklasin, mga tanong. Una, ano ang lumipad sa langit? Pangalawa, bakit hindi na nakita ang lobo? Pangatlo,
Ano ang dapat na binili sa halip na lobo? Pang-apat, magbigay ng 2 pares ng salita na magkasintunog mula sa awitin. Isa-isip, tandaan natin, sinasabing may tugma ang tula kapag ang huling pantig ng huling salita ay magkakasintunog. Isagawa, iguhit sa loob ng kahon ang lobo sa awiting Ako ay may lobo. Tayahin, lagyan ng check ang patlang kung ang pares ng mga salita ay magkatunog ayon sa tugma na si Mako, at X naman kung hindi. 8. Ulo. Kanya, masaya. Aso, hayop. Mako, mara. Balahibo, tatakbo.